Nandito kami ngayon sa Colambugon. Lokal ng Colambugon. Hanapot sila ipakol. Lawal. Nasunugan na to guys. Mga ka-YT. Bo, sa kahoy kayo. Ay, sakit. Ay, Max. Keren mo? Naman, kung muna iwalas mo na padayag sa mga rider ay tayo ay kablakan na kay napa may kapupre ng mga riders na habang kaya po na rin agad na rin sili pa rin mo mag-post lang ta sa Facebook magpan lang ta people sharing lang ta para sa mga papuntay nga riders club na maka-post sila ng mga tabang ipan sa kay President ha Bayan sa United States of Philippines. Yung hindi karoon pa ng president. So, kani So, may buntag po sa akin sa guys, JP Kulanag, president sa SRCP, Bukidnon Chapter. So, kami, wala mong kami naka-prepare po sa mga members na nan, pero at least nakauban may bisan tulo ramin ibiyahe karon sa yung diri para lang maka-share po gamay sa mga fans, tapos makatabang sa Nasunugan. Then, salamat po nga, isa pa man niya, wala kayo mga salamat po mga Presidente kami nga sa mga charity, tabangan
Bayan President. Lipon. Oh, sige, sa kasinto ko ah. Lang, tawag sa sana. Saan tapos na eh. Parang tapos na sa namoy cash na fiscal. Namoy cash. Kung tayo yung gusto, ang gusto din nga is mga o magpas na rin kita. Naman. Naman. Amat. Listo. Ano nang kamat at English na matan. Masih uno lahi nang ikunit ba? Okay naman. Salamat sa feedback ang kulang ako ang mga sunod na kabawi sa inyo ha karong mabotay kay event alam ko bigla na mabawi sa inyo ha there was a lang favorite ka na nga president o vice president sa akin sa amin club wala na mo yung na
Yun lamang po at maraming salamat. Huwag niyong kalimutan mag-like, comment, and subscribe on my videos guys. LouieYT is signing off.